adda dito'y supermarket at taday ti kabsat. Yung kakabsat tagumatang ti paborito na nga parya. Pekados nga pangpaimas ng nangruna unay daytoy laya kakabsat ko nga adda ti rating na. Daytoy ni Miss Parya yung kakabsat ko nga probinsyana. Gapugarong taawan ti bulong tayo ti arit at taay kat bunga kakabsat taaramidin tayo. Bunga ti lamutan tayo takta. Ket syempre ikan tayo tinagado nga best friend. Una yun, tayo umbasong dahil ti abong tayo kakabsat ko. Kinta no rumar, di tayo na, tagatin likod ti baba tayo. Rumyalan tayo nga rodan kakabsat. Ikatan tayo dahil ti bukol na kakabsat. Dalusan tayo nga nalalaing. Sa tayo iwa-iwaan ti nag-iimpis. Kasi kinaimpis ti rupa kakabsat. Joke lang. Kasi hanga na puskol. O, di na impis. Si kayo baka kakabsat na puskol baro pa yun na impis. Mas mayat di na impis. Ay, na makita yo, Ajay. Nagnajalikot ko ni Friendship Ana. Dahil ito yun nagsublin eh. Say hi. Yuka ba pareti? Nagsublin ni Friendship Ana kakabsat ko. Tuwa nga bulan ni Sunajay, Laos. Iwa-iwaan tayo kakabsat ti Permi. Impis na. Ito ni transparent na nag-impis sa kapsat ko. Excited man nga mga tikapsat yun. Lah, makita yung manday ti agkurkurubot-bot nga ima kundi nga ako na bashers po. Ang kumalibatan sa kayo. Nagimas tayo ito, makapalag yung probinsya kakapsat. Lalo makawaway tayo tikapsat yun. Kabil tayo toy. Taikan tayo ti danong nga napudot sa tayo pagkalan. Pagkal-pagkal. Palok mo ping-ping. Ramasan tayo ti asin kakabsat. Pauna yun. Di rupan ako matiramasak na. Yan, ramas-ramas. Sana tinalay nga agramas ita kakabsat ko. Tayo ti imak nabugwan tayo ito'y saka di bali siya na timangan kakabsat ko. Mga sikal. Kailangan namin nga ramasan tayo kakabsat. Medyo maikat pasit. Ipait na. Sa tayo pagkalan. Pagkal. Tayo pa'y bugwan. Pagkal. Pangpalok magping-ping. Gusto na timayat ka lumok magtiping-ping na tita kakabsat. Tumay kayong tapagkalag. Awanin. Sa bali man trip natin probinsyana yun. Next, iwaan tayo ti babasit tayo ito'y laya. Pangpabanglo. Mas nabangbanglo pa ay ito yung kikil-kilik. Sige, kabsat na banglo kilkiliyo. Saruno tayo matay ti sibuyas. Pangpabanglo mo ti sakaw ay ito'y kakabsat. Una yun puro pangpabanglo dahil tikap-kabel tayo kakabsat ko. Na yun, ore nakla makasangit. O na dahil yung sibuyasan, pampabanglungar tisang awon, pampasangit bay. Saruno tayo matay ti karamatisan kasi labag at isipit yung kakabsat. Lip. O na yun, nagpanglon. Aruno, ngayon iwaan tayo kat dahil ti best friend tayo nga sili, ikabil tayo aminan, tanong umasok na talaga ti agong, kas kada amin nga mabaling nga umasok dita. Kalamansi. Iparas tayo dito yun eh. Pauna yan. Nagmet ko man na. Mata na tiparas at kakabsat ko. Nakaasamot na ex ko. Ang pagigibdanan nga ikabal mamamay natin recados na. Kompletos recados na kunada. Ikantay ti basit nga baguo. Una yan. Angot probinsya nakakabsat ko dahil di bagkuong kang angot ko. Basit nga patis kakabsat no mas lalo nga umimas. Kinaburbur nga paminta tano mas lalo nga umimas kin bumanglo kakabsat ko. Pero may banglo na si kayo. Kin ikanday ti basit nga betchin kakabsat. Basit lang tano mas lalo nga umimas dahil ti ensalada tayo nga pareya.
Adino sobra. Lahat na sobra bawal. Manin, sa kakaldero manin na po, mapaklop ito yan. Unay nagbango, di angot ti kalamansi, angot ti laya, sibuyas. Higi. Uliyan, di ba? The best na kabsat ko, ramitin nyo ato. Hanga na bait. May kanya kabsat na, limas na. Makanta yung maninan kakabsat. Yung siguradong mapaklip dahil di kaldero. Tahan na gayong naglututin na po ini. Yitidak pa'y tirabi Hamot na bangles. Papudot kumot kakabsat. Tay to yun ati. Lamuton tayo. Paklipon tayo dahil di kaldero ni Awan. Ang unay nga mabusog ati kabsat. Tatakurang ating napoy na. Kamot tayo ni. Una yun. Nyagimas ng kabsat ko. Luto na kumatin na po yung hanak makoren na kabsat. Pero may bisin na dagiti. Dati alaga ti buksit ko. Ano yun? Mayin kakabsat tamangan tayo. Sigurado tilmo-tilmon kay dita. Kahit mga sawan dali probinsya ng Apadak. Yung dali social syempre. Handa nga prefer ti kastoy nga si doon. Ano yun? Mumukmukbun agi kabsat nyo nga mumukmugan. Ikop tayo pa ti kape. Lumas na, luminas ti pandangan tayo. Gawat ka nila ako tudo. Dito iti kakayatak na si doon. Pudot. Masalo pumasok ta akong ko, kanti dilak na kabsat ko. Dalag atag damin dahil sili. Tapos, kung di nagpudot ng kape. Sige nga kabsat ko, babanak pa lang tayo, mga nakpen gamot pa lang kabsat ko. Lambutot ang amin dahil ito